What's up everybody? Welcome back once again sa ating YouTube channel. Sa video natin ngayon, ipapakita natin ang gilas ng ating modified tri-bike. Okay, yawa na God! Lupa dyan sa? Wala ba? Oh my God! Wow! Okay, so as you can see, nakikita nyo naman, di ba? Yung ating in-upgrade, medyo nag-wheelie na siya. Kasi kinuha natin yung isang gulong. Then, hindi naman siya. Try ng ating mga batos dito. Wala. Okay, so shoutout daw sabi ni boss. Bantay ka. Shoutout. Daw. Ugoy. May motor dong. Driver yan. Ready mo dong. Namin driver na. Goods ka ito oy. Wala buka was pabuti ba ka. Ay motor dong. Kira. Okay. For those who like this type of content, share naman kayo dyan. Please subscribe na rin and hit the notification bell. That's the end of our video. Please subscribe, hit the notification bell para update kayo sa mga videos natin. Goods na, goods. Next week.